Hey guys, good morning. Andito na naman ako ngayon sa vlog kong ito. Nagbabalik na naman ako ngayon. So guys, i-share ko sa inyo sa umagang ito kung paano o gaano katagal magawa ng isang building. Guys, alam niyo mga 1 month na ito, so ganito pang itsura niya. So hindi talaga kadali magawa ng building, no? Lalo na apat lang sila na tao. So matagal-tagal talaga. Guys, andito ako ngayon sa accommodation ko sa first floor. So kita ko talaga o tanaw ko ang view dito. Ito ang sistema ng accommodation ko rito sa taas, guys. Dati nung una kong video last year, yung about tungkol sa construction worker, na yan ang building na yan na kinonstruct nila kuya dati. Yan ang itsura, guys. So dati ano pa yan, skeleton pa yan, o yung may backhoe na pinakita ko sa inyo dati, yung mainit talaga na nandun ako sa labas. Ngayon, mga dating talaga siya ng mga September, mga 9 months. Ganito na ang ano niya, itsura niya ngayon. Parang ano kaya ito, parang stock na mga, para stock ka na mga items, o ano kaya, o accommodation ba kaya ito, ewan ko. Basta ito lang ang forma niya ngayon nung simula na kinonstruct yan, na sinishare ko sa inyo dati last year. So sa katabi naman ito, guys, ito na naman ang bago nilang ginawa ngayon, guys. So ito, mga 1 month na ito, guys, simula nang ginawa nila. So hindi ko na share sa inyo ng pagumpisa nila kasi busy ako, at saka hindi pa din nila masyadong kinonstruct ito. So ngayon, guys, sinishare ko na sa inyo. So ito, guys, alam niyo ang oras dito sa amin, 8 o'clock na rito. Dyan sa atin is 8 o'clock AM dito. Dyan sa atin is 1 PM na dyan sa atin. So guys, napakainit na pala talaga dito, oh. Kahit 8 o'clock na, parang 12 PM na yung araw dito sa kainit, guys. Tingnan nyo. Ayan si kuya, oh. Pokpok ng pokpok, oh. Okay lang si kuya. Nandyan siya sa nandyan siya sa walang sikat ng araw. Pero yung silang ibang kuya dyan na tatlo, anon sila sa mainit. So guys, ganyan talaga ang buhay, no, ng isang OFW. Sacrifice lang, guys. Fight lang. Alang-alang sa kinabukasan ng kanilang pamilya, o para sa mga mahal sa buhay nila dyan sa kanilang mga, sa iba't ibang, kahit saang sulok ng bansa nito, mga pamilya nila, para lang mabubuhay ang pamilya nila, guys. So guys, ganito katahimik ang accommodation namin kasi dito sa namin area, o sa place ng accommodation ko, kasi yung mga ibang tao nagpasok na. So ito, paunti-unti na din nagtrabaho ang mga construction workers. So guys, di pala madali magano ng isang building nung magawa, o tingnan nyo. Kinakailangan ng matibay na pundasyon. Sinasacrifice yung buhay nila, kuya, para makakita ng pera, mapadala sa kanilang pamilya. Ang sakit talaga, guys, no? Pero okay lang, at least galing sa nila, galing sa pawis nila yung pinaghirapan nila. At saka hindi gaya ng iba dyan na tumatanggap lang ng pera na hindi galing sa kanilang sariling sikap. So sila, kuya, nagsikap talaga sila. So proud ako sa kanila, guys, kahit ganyan lang sila, guys. So para sa akin, isa silang karangalan na ama, o karangalang tao na nagtatrabaho para sa kanilang pamilya, na mabuhay ang kanilang pamilya, guys. Yang tangke na yan, guys, yan, guys, tubig yan.
Nag-deliver yan dito ng tubig. So, ang init-init guys. Yan, sa harap na yan guys is mosque yan sa mga Muslim. Simbahan ng mga Muslim. So, yan, mga building din. Nung una kami dumating dito guys, konti lang ang building. Yan, sa harap na yan. Bago pa yan natapos. Mga last year pa yan, mga November, natapos na yan. Hindi, mga ano pala. Pagdating namin mga ano na, mga March pala, natapos na yan. Tapos itong building na ito, mga September ginawa. So hindi pa kompleto, so ano pa lang siya, parang skeleton pa lang. So ewan ko kung ano yan. Ayun sila guys, kahit nandito lang ako sa sa bintana naka-video, ang init talaga. Ayun, ang iba palakad doon. Guys, alam nyo, ang may papayo ko lang sa inyo, sa mga taong gustong mag-construction worker, kinakailangan maging kayo, matatago. Alam nyo na ang sitwasyon ng isang construction worker. Ganito talaga ang trabaho mo. Sa init talaga. So, guys, wala kang pinagsisihan sa decision mo. Kinakailangan buong buo yung decision mo pag mag-construction worker ka. Pag pumunta ka sa ibang bansa, lalo na sa Middle East guys, ito ang yung kinasasapitan guys. So ang mararanasan mo sa isang bilang construction worker, magtrabaho ka ng ganito. So guys, kinakailangan na pag-isipan mo ng mabuti. Lalo na yung mga Pilipino na construction worker, kaya nyo ba na ganito kainit yung nyo, harapin nyo dito sa Middle East? Lalo na summer pa ngayon, malayo pang winter. Mga winter siguro ngayong October or September, mga ganyan siguro, October, November. Sa ngayon pa lang, starting February hanggang ngayon June, July, August, mga summer pa yan. So ang init pa guys. So kahit ganitong oras, 8 AM, ang init na ang araw, ang init na talaga ang araw, parang na 12 PM na dyan sa atin. So ganito guys. Guys, ito lang na-share ko sa inyo kasi umpisa pa lang nila kuya nito. So, abangan nyo ang susunod kong video. Pag matapos na ito, isi-share ko din sa inyo ang building na ito pag magawa na nila. So, sa ganito lang sitwasyon na ito lang ipinakita ko pa sa inyo na umpisa pa lang sila kuya nagawa. Siguro mga 3 months o 4 months tapos na ito. Kasi sila dito mabilis silang magawa. Mabilis lang gumawa ng ng mga building. Siguro paunti-unti lang silang trabaho ngayon kasi ang tao paunti-unti lang ang nagpasok o nagtrabaho. So guys, abangan natin o abangan nyo ang isi-share ko sa inyo sa susunod kong video pag matapos na ito. Kasi malapit lang ito sa accommodation ko at nandito lang ako sa bintana ng accommodation ko. So makita na natin ang building na ito pag matapos na guys. So guys, fight lang tayo kahit ganito ang sitwasyon sa ating sanlibutan na meron tayong mga problema na epidemya. So trabaho lang tayo, social distancing lang din. At huwag makalimot sa sa kuya, hindi na nagmask kasi nandiyan na sa init. Siguro hindi na yan makano ang virus. Ay, hindi naman siguro sa ganyan kahit saan yung virus, di ba? So yan guys, yan ang masasabi ko sa inyo. At ito lang ang masishare ko sa inyo na ganito pala ka hirap o ganito pala ka tindi ang init dito magtrabaho ka ng isang construction worker. O ganito pala ang sistema gumawa ng isang building. Mano-mano lang talaga. Tingnan mo si kuya So guys, sana nasiyahan kayo sa vlog kong ito. Kahit ganito lang na-share ko sa inyo, at least may nakikita kayo sa mga vlog kong ito na ganito pala katindi o ganito pala kahirap na mag-construction worker kahit andito lang sila kuya sa sa mga building na ito. Paano pa kaya doon sa mga public highways, yung mga construction worker, yung mga yung mga workers natin sa highways.
ang init doon, walang masisilungan sila dito. Pag mainit, pwede sila makasilong dyan, oh. So guys, ano lang talaga, decision nyo lang talaga to kung gusto nyo mag construction worker at kinakailangan panindigan nyo at sariling tatag lang kung desidido kayo mag construction worker. So ang may payo ko lang sa inyo guys, kung meron din kayong ibang trabaho na ma-applyan, kung ano naman, wag na lang yung construction para snako Pilipino, bihira lang talaga sa mga Pilipino makakaya ng ganito. Kasi ito sila para mga ibang lahi ito eh. Sanay na sila sa mga init. So guys, alam nyo dati, last year, kada araw, dati nung wala pang mga taong na dinadala yan ang bus nila na pang construction bus na mga construction worker yan, at saka yung mga nakaparking dyan, yung mga ibang bus, mga yan sa mga pang hotel o sa pang yung mga van, yung mga maliliit lang na bus sa mga yan sa mga hotel, sa mga hospital o mga bus namin yan ang isa. So hindi yan pang construction worker na bus. Yung dumaan kayo ng mga malalaking bus, pang construction worker yan. Guys, ipagpatuloy ko yung sinabi ko sa inyo na last year, alam nyo yung mga construction worker, nung dami kasing kaso na maraming dinadala sa hospital kasi sa init daw hindi nakayanan ng mga workers na ang init. Dati kasi sila simula umaga hanggang maghapon, hanggang matapos wala silang hindi sila palagi sila nagtrabaho. So maraming dinadala sa ospital, siguro sa high blood yung iba, hindi na kaya ng init kaya dinala sa ospital. So binago ang sistema ngayon sa mga construction guys. Ang trabaho nila guys hanggang 10 AM na lang o 11 AM, tapos balik naman sila mga 4 PM o 5 PM hanggang sa gabi mga 10 PM. Hindi na whole day kasi maraming dinadala na mga tao doon sa sa hospital kasi sa init, tindi ng init. So binago nila ang roles nila dito. So yan ang mga bus ng construction worker guys, malalaki. So yan guys, yan lang na share ko sa inyo. Sana nasiyahan kayo sa vlog kong ito at sana hindi kayo magsawa sa panonood ng mga vlog kong ito, at nandyan kayo palagi at suporta kayo sa mga vlog ko guys. Dyan lang kayo ha, huwag kayong alis ha, at magano pa ko sa inyo. Hi guys, andito na naman ako ngayon, bumalik na naman ako ngayon. So guys, I hope nasiyahan kayo at na-enjoy kayo sa vlog kong ito, sa video kong ito. So guys, thank you sa panonood nyo at sana nasayahan kayo, and sana hindi kayo nagsawa sa panonood ng video ko, vlog kong ito, at don't forget to click and subscribe to my channel, and thank you for watching. Bye bye, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood nyo, at shoutout nga pala sa mga nag-subscribe o sa mga nag-like sa mga video ko guys. Andito naman ako ngayon. Kumusta kayo dyan? Sana na dyan kayo sa mabuting kalagayan at okay lang kayo dyan. Laban lang tayo, lalo na yung mga inanuhan ko ng video ngayon ng mga construction worker. Laban lang tayo para sa kinabukasan ng ating pamilya. So guys, hanggang dito na lang ako. Maraming salamat sa panonood nyo at sana'y nasayahan kayo at may natutunan kayo sa mga vlog kong ito na tungkol sa pagtrabaho ng isang construction worker na hindi pala ganun kadali o kahirap ang magtrabaho ng isang construction worker. So guys, maraming salamat. Hanggang sa sunod, hanggang sa muli nating pagkikita. Bye bye.